Ako na po, science na punta. Ah, science? Kasi yun, Rana. Bright sa kuha ng science. Kauman sa science. Resistant. Bantay mo ah. Bantay, di mo ka-answer ah. Kung saan mo yung pangutan mo? Kung H2O kay water, punta na CO2. Ikaw, unsa man? Hindi ko katupagan na. Kaya absin ko. Ah, kasi yun, Rana. Kung H2O, water man kaha. Kung CO2, di kuhan, cold water. Boom!